blue and mag-wish muna. Good wish, tapos blue. Nauna mo na yung blue. Oo. Yes! Yes! Ayun. Okay, my count 1, 2, 3, go! Yes! Yes! Ayan, oh. Yun! Oh, di ba? Nagpupula na. Ang maneso niya sa dulo ng walang hanggan. Oh, di ba? Pakuha lang yung bag ko, Nay. Oo. Hanggang sa... Nay, pakuha lang bag ko. Walang... Ala, mapaga. Hoy, bayan ko mo sa gauran. Ayan, oh, di ba? Wala nang katapusan. Waray sound? Oo, wala yung sa natin. Mamaya yan, may yelo. Ito na. Kulang yan. Oh, hindi. Ayan, ay, para ako lang boses ko lang. Itim na bag. Ang gunting. Gunting yan. Ayan. Tapos, makisoyo po sa isa. Yun.